lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Dati dito nag-anak ka dito. Oo. Akala ko naman, ano-ano lang. Yung parang tayo yung dalawa naguhunta. Oo, nag-uusap lang po. Opo. Ang gaganda ng mga mayana ni nanay dito. Pero nay, kung ibibenta nyo pa rin itong mga mayana nyo, magkano pa rin ang presyuhan? 150. Oo, yan guys, sa 150. Ito po yung mga rare mayana. Diba? Uso pa rin yan, rare mayana. Dating 300. O, dating 300, ngayon 150. Tamang-tama yung pagpunta ko guys dito uli kay Nanay Christy. Bagsak presyo daw siya ngayon. Early. Hello. Si Nanay Early. Dito tayo na sa ano? Sa ano-ano. Medyo wala yung dahlia ni Nanay. Kasi Nag-work daw siya ngayon, nag-work. Oh, naubos na agad. Ayan yung mga friends ni Nanay dito, yung na-vlog natin dati, no? Yung mga pelo nyo. Nay, binibenta mo ba itong mga to? ito, Oh. pwede. Oh, pwede raw. Kung ibebenta mo to, Nay, magkano? Yan, Oo, 1,000. 1,000. Ano, laki na. At saka ang laki ng dahon, no? Lalaki na. Super las, ang lulusog. Ang ganda ng mga pot. Ayan, no? Kasi mga siya, rare. Rare talaga. Ito po, kung ibebenta nyo, magkano po? Mga 1,500. Oh, 1,500. Mura. Red Majesty. Ha? Majesty. Oh, 1,500. Ito yung mga magagandang alagaan eh. Pelo, dendron. Ito po magkano? Ay, yan not for sale. Not for sale. Ito galing sa ibang bansa. Oy, kaya naman pala, bongga. Ito po magkano sa inyo to? Yung malaki na, Opo. ilang puno. Mother plant. Mother plan. Ayaw ibenta. Ito na yung ganito nyo. Yan, 150. Oh, di ba? 150. Yung alocasia. Alocasia. Friday. 150. Ang gaganda ng lalagyanan. Itong malalaki, Nay. Yung malaki, 1K. 1K. Ang dami naman po kasing babies. Ayan. 'Di ba? Yung mahilig diyan mag-babies ng mga halaman. ng mga halaman na yan. 1K. Ayan. May mga anak naman kasi na. Ayan po. Ito po, magkano po dito? 2K. Ito. Pwede rin sa 1.5. O yan bagsak presyo si Nanay ngayon. Pwede sa 1.5. Ito nung may nagbigay lang sa akin ito, mababa ang presyo. Pero ang mahal pala talaga nito, na may price talaga pala to. 'Di ba? Snake. Parang ibinigay lang sa akin. Kaya nagulat ako eh. Ayan. 1.5, di nalugi, 2,000. Alocasia, dragon scale din mo. Saka mga Mickey Mouse. Oh, yan. Magkano po yung ganon? Na Mickey Mouse. Dragon scale alocasia. 700. No, 700 guys. Last na po. Meron kaming mga babies din ng Mickey Mouse. Mickey Mouse. Magkano pag mga babies, Nay? 100. 100. Eh, yung ganito ninyong kalachuchi. Yan. 500. 500 guys. Oh, ang ganda na ng lalagyanan, no? Yung sa akin na mulaklak na. Sa'yo? Oo. Ganda kasi sa inyo. Oh, di ba? Tama-init. Ayan, tama ka, tumpak. Yan. Dito na sa mga begonia. 3 for 100. Yung mga simple lang. Ayan. Yung mga common. 3 for 100. Kasama niyan. Ito po, 3 for 100. 100. Persian Shield. Persian Shield. Aba, nakita ko na naman si Eugenia. Eugenia.
Magkano po ito? 200. Ito maganda to eh. Ang maganda. Si Daisy, magkano po? 100. Ang kakapal na po. Ang ganda ng bulaklak niyan. Ito pong parting time na eh. 3 for 100. Pati ito na yung balan. Ang balunan. Balon-balunan. Ayan, for 25 Oh, 25 each. Ito po, magkano? 20. 50. Ito na hindi ko alam ang ID nito. Yan ay everyday. Everyday. Magkano po? Ano din yan? 3 for 100. 3 for 100. May sumasayaw dito. Extra. Galatea medallion pala tawag. Opo, medallion. Masaya. Ito, magkano din dito, Nay? Yan, 50. 50 pesos. Hanggang dito po? 50 pesos. 70 pesos. Ito po yung damkin. Ano din, ganun din. 70. Malalago. Ito po yung ganito nyo. Ano, 80. 80. Itong magandang aglonema. Ang ganda niya, no? Yung anak na babies na rin. Opo, may babies na rin. Magkano po? Ganun din. 80 pesos. Dito, guys, kung dati yung mga nakapat ni nanay, 200. Ngayon, ibibigay na lang niya ng 150. San ka pa? Ayan, yung mga heart clip ni nanay. With wifi na po yan. Ayan, 150. Ito pong bigonya, Nay. 150 rin. 150 rin. Ang ganda pa ng mga lalagyanan. Pati po ito? Ito, 200. 200. Red flower. Ayan, ang ganda ng kanyang bulaklak. Ito po si Bambino. 350. 350. Dati, tagpa 500. Ngayon, 350 na lang. Alala mo yun, Nay. Akala ko kasama sa 200. Ito po magkano? Yan. Ito, 200. 200. Malalago na si Bigonya dito. Ang ganda na. Alam mo, Ito si Begonia, 300. 300. Maraming Ang- babies. Oo nga. Tatlo na. Ang maganda kasi dito kay nanay, ano siya, yung mga pot niya, mga puti, pang display na lang din talaga, no? Ito, 200. 200. Si Snow White. Snow White. Ito si Black Prince po, magkano po, Nay? 350. 350. Ito po si Birkins, 350 rin. 350. Ito po, 150. 150. Lemon. Lemon line. Ito po si Galatea, 200. 200. Ang dami na rin namang anak-anak. Ito po si Bigonya. Ano pa rin siya? 150. Wow. Ayan guys. Malalaki na siya. Ang lalago. Yan. Ganyan na nga ilipat yun. Oo, pwede nang iripat. Nga lang na Pati ito na. Itong ano magkano to? 150 din. 150 rin. Ano yan? Brazil. Si Brazil. Philodendron Brazil. Ayan. Tagwa 150. Pati ito na, di ba? Ito, sila Galatea. Galatea. Ayan, ang kakapal na. Galatea. Rabbit. Ano? Rabbit. Si Rabbit. Rabbit foot. Rabbit foot. Rabbit foot. Rabbit foot. Yun ni Corona. Siya si Corona. Ah, ito po. Corona. 150 rin. Makakapal na po yung mga tag 150 na dating tag 200. Medallion. Pati si tricolor. Tricolor. O yan, 150. Ito si medallion, 150 rin. Ayan, down. Ayan o. Sobrang kapal. Last na last. Ito po magkano sa inyo to? 200. 200. Madami na. Ayan o. Ang kakapal na po, mga nakapat na. Pang display na lang talaga. Pang-display na Pang lang. display na lang Hindi talaga. na kayo magpapakapal. Oo, hindi na mahihirapan maghanap ng lupa. Ito po, magkano si Alberti? 150. Napakagandang lalagyanan. Nay, pati dito, magkano dito? Ano, 200. Si Philodendron Green emerald. Green Emerald. Ang lalaki ng 200 ni nanay. Ang kakapal, yan o. Ang ganda talaga ng mga pelo, Nay, no? Ayan. Ha? Urong-urong tayo. Yan, urong-urong. Ayan, yung mga kutsarita ni nanay dito. Magkano po yan? 20. 20. Ang tataas na. Ubusin nyo na po. 20 pesos. Ayan, yung mga mayanan ni nanay. Mga common, 15. 15. Itatawa si nanay. Ano ba to? Ano yan?
African Talisay. African Talisay Green. Magkano po yung ganito? Ano, 2,000. 2,000. Nakalbo no? Ito nakalbo talaga? Tinransfer namin. Ah, Nilagay namin sa paso. Kaya, nag-ano na ulit siya. buhay naman talaga siya. Ganyan lang talaga siya. 2,000? 2,000. Hanggang, oh yan 1,500 bibigay sa inyo ni nanay. Dito po yung Wave of Love. Love, 500. 500 lang guys. Ito pong Sensation. 250. 250. Sabi ng Ayan, oh. ladies. Pati sa kabila na 250 yan. Yung malaki, 500. 500. Ito pong Begonia. Ano, 200. 200. May nakikita ko mas makapal pa. Itong Golden Photos. 250. Ang kapal na rin po. 300. Itong Giant, 300. Kasi po, ang lalaki ng dahon niya. Malaki na siya. Sayaw-sayaw. Kanina pa kita napapansin. Dito na, magkano sa inyo yung mga Homalomi na? 75. 75. At least mayroon pa rin silang ano. Ayan. Ayan. 60. 60. 5 fingers. Ano? Variegated. Oh, kasi may mga 5 fingers na hindi naman variegated, di ba? Ito na yung 150. 150 pa rin. Dito tayo sa Lourdes. 20. Ito sa ano? 100 na lang to. Ano yan? Si African Violet. Violet. African. African Violet. Ito dito po, magkano sa inyo? 250 si? Sino ba to, Nay? Sino ba to? Orlando. Oh, si Philodendron Orlando. Pero, hindi ganun kalalaki yung ano niya, no? Iba to, ibang variety to, no? Ano lang siya. Lalaki pa. 250 siya, guys. Pero pwede sa inyo ibigay ng 200 ni nanay. Ayan po, ang kapal. Diba? Ayan. Mga laki plant. Ang gaganda. Ito yung dating na-vlog na natin. Sayang wala siyang dahlia. Yung dabisang dahlia ni nanay dito eh. Ito yung dito tayo sa Hoyan. Ganyan pala ang bulaklak ng Hoyan, no? Ang ganda. 150 kay nanay. Pati ito sa kabila, nay, 150 yan. Oh, okay. Pero yung mga Golden Photos, 100 lang. Ito yung Lucky Prince si nanay na bamboo, 50. Pati to? Ano yan? Francisco. Ano yan? San Francisco, magkano nay? Oh, 3 for 100. Ito maganda. Ito mga mayanan ni nanay, previous na raw to. Previous. Previous na raw. Previous. Tapo ng sinyan. Pati ito na yung kutsarita nyo, magkano? 20. Diba? 20. Dito tayo sa Mickey Mouse ni nanay. 150. Yan. Malaki na yung 150. Yan. Ang pislili po. Lily, may 100, may 50. Yun ang maganda. May 100, may 50. Ano to? Libre. Hindi nga libre nga, no? Kasama sa pislili. Ito pong si Angel. 50 pesos. 50 pesos. Yung magagandang santan. No? Opo. 70. 70 pesos. Ito kakaiba to na yun, no? Yan. Ano yan eh? 60. Anong klaseng papwa ba to? Papo. Oo nga, no? Ibang klase siya. Ito variegated na pa. Magkano naman po ito? Itong maliit. Oo. 100. 100. Pero yung pinakamalaking makapal na, 400. 400. Ito, nabubuhay pa si, Sampaguita. Magkano po? 50. 50. Dito po, magkano? 50 rin. Ang lamok ng insect. Ito, no? Pang-insekto talaga to, no? Panlamok. Ayan, fish lily, 150. Wow, yan ang variegated ni nanay. 150 na lang po. Fish Fish lily. lily. Ang sampagitan nyo na dito magkano? 50, 40. Yan. 40.
50, 40, yan, may mga 40, may may libre na bubulol pa. Ano to, Nay? Ano nga ba tawag dyan? Yan ang damo daw. Damo. Basta na magkano ang presyo. Pero 3 for 100. O, 3 for 100. Bulaklak siya na pink, nawala na. Ay, meron pala. May bulaklak siya. Malamang may benefits yan, kaya ganyan. Mowa, Magkano po MOA sa inyo? 25. 25. Ang ganda ng MOA ni nanay dito. Yung variegated, 25. Dito tayo sa tea plant. Tipla. Umuurong. Ito binibenta nyo ba, Tunay? Ano nga ba tawag na? Kalimutan ko yung tawag yan. Hindi ko. Doon. Hindi ito si Doña Aurora. Kahit hindi ako magaling sa halaman eh. Pero ang ganda, no? Ayan, malapit na. Ayan, no? Diba? Ang ganda nito, matibay ito eh. Nasa paso. O yan guys, oh. Malaki na siya. Nasa paso pa. 500. Bata. Oh. Ito libre. Sasayaw-sayaw. Libre sumasayaw. Yung tea plant nyo po magkano? 20. 50. Lahat po ito? 75. 75 yung mga malalaki. Tapos ito, ano yung nakabitin na? Ayan, 75. Ang lalaki na po nila. May rambutan pa. Ha? May libreng rambutan ba, be? Akala ko yung spider eh. Spider po. 50 pesos. 70. Akala ko may libreng rambutan eh. Ito po magkano? 40 pesos. May mga ipisya pa si nanay dito. 50 pesos. Ayan. Hindi na naasikaso ni nanay. Ayan, ang mga pasok ni Babo. Excel Dito po Cine. kami sa Purok 7. Mayroon po kami. Ang pangalan po namin ay Keepers Green Garden. Mura po yung aming halaman. Maganda pa. Binagsak presyo na nga ni Binagsak nanay eh. presyo. Dito lang po kayo. Bili na po kayo. Siya po yung dating blinag ko na maraming Wala dahlia. lang po kaming available ngayon na dahlia. Ganda, di ba? Pinabubulaklak ka. Pinabubula. Pero yung presyuhan nyo ate, hindi pa rin nagbabago. 60 pesos pa rin. 60 pesos Opo. pa rin. Kung mapapanood nyo po yung dating vlog ko kay Nanay Early, ang ganda ng mga dahlia niya. Swak na swak sa budget. Yes. 60 pesos. Oo. Yun ang pinakamabili kay Nanay Early. Mga flowering. Sinurprise ko siya ngayon eh. Sabi niya kung alam niya lang daw, di bibili daw siya ng dahlia. Maraming salamat, Nay Yan ang Early. pampaswerte. Saan? Sa likod. Oh, wow! Ano ba ito? Mantre. Oy, akala ko kinakain to eh. Big Nay. Ito yung Big Nay. Ano to? Mantre daw. Money tree. Mantre. Ayun yung pangalan ng aking gamit. Yun pala. Mataas na siya. Oh. Yan. Bili na kayo dito. May mga freebies pa. Meron po mga free. At saka talagang binagsak presyo mo yung tag 250, 200, 150 na lang po. Salamat po. Big shout out po tayo sa ating mga viewers. At hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Kina Elizabeth Francisco, Noah Sicar, John Harvey Joko, Daisy Pora, Vilma San Miguel, Rogelito Villamor, Nem Eugenio, Herman Austria, Dan Matuliano, Natividad Makuha, Catherine Chua, Marie Chanel Tolosa, Marites Fontanosa, Cecilia Risa Esconde, Emma Mera, Emerita Talia, Victor Oben Gamba, Isoli, Lainey Agno, Christopher Lawrence Valenzuela, Omel Montori, Maricel Atienza, Nelia Sakayanan, Maria Teresa Faustino, Marites Fontanosa, Ken Makababa, at kay It's All About Plants. Shoutout din po sa ating mga kaibigan sa YT. Sana po isuportahan nyo rin po yung aking mga kaibigan
na sina Girly Laminiro, Quincy Daily Life, Remedios Osman Collection, Nening's Life in the Province Vlog, M. Santillan, Lil Hemi, Wings Gardening and Life, Rem's Garden, The Singing Plant Mudra, Nanay Gina Halamanan, Ma'am Sheila Chi Vlog, Mama Donna TV, Chorus Garden, Green J. by Rutzel Mendoza, Melodies Mini Garden, Atisha Collection, Mother Lilay sa Japan, Margie Polito Vlogs, Dayday Pinay and Sweden, My Dream Life and Garden, Pinay Morena USA, MOG on Air USA, Delphine Di Guzman, Kuya Itoy Vlog, Ogniras Garden, NMR Plants, Geraldine, Cusinaders at iba pa, Habilidad Vlog, Simpleng Buhay TV, Alicia's Life and Space.